naog dyan. Tao talakladon ba? Oh, hinahintay lang tayo. So, may-ari pa dito ng palakladon. Sabi ko last na to, may-ari pa dito. Okay, na-survive ta. Next stage naman. Nakatulong ng linguri pala. Nakami gamay. Kabay ako din. Basa ang... Oo. Pagid. Pagid. Tama na din taklado, no? Huwag naman kami sa lakaw naman yung isa. So, next, ari naman. Another climb. Medyo nubo lang. Saan pa nun? At ano dito ng gym ka. Adjust ka na sa dako. Sa likod. Hinay lang kay kakapoy. Ano yan, bali lang ha. Slowly but surely. Whew. Okay. Delay. Tukari na eh. Hindi ka may gamay na ganyan ako. Hindi ka korok-korok. Hindi.
naman. Didiraho. Nalagatek ni nga ako nung aw. Uhuy. Way kita sih. Iyo lang ni karon sa kauras. Go. Fried chicken nga baboy. Lakad. Lubao lang ah. Gani. Kumain ito pag taklad ta.
message to Jack. Okay, kaya malang si Jack man. Sige, baka ko na nanay. Kulang. Kulang nga rin na kahoy. Kahoy? Ay? Pagdakap ko lang to! Kami nagrigatingit ka angat po nagupa. Salamat ng kaya kari siya taway ko. Mukha ka dyan. Pati ang bike na ako. Son, Linsana. Okay. Wow, di ham si Migo. Kana may kasugdan niya, ham-ham. Ang isaya Balenciana, yo. Ang kamot niyo, buta sa may plastiko. Dahil sa loob plastik kamot niyo. Muna ko tara niyo ha. Sadya. Pangamal na yun. Mas nagbinji. Ay, ano to?